So what's up, madalang kapamilya? Dito na naman ako ngayon. May tutorial na naman ako sa inyo. Tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng keyboard ng laptop ng Lenovo T480. T as in Tango. So tara, bago ang lahat, intro muna tayo. Kailangan tanggalin yung battery. So nandito tayo. Palitan ni Lenovo yung keyboard ng ating effective. Ito yung warranty. Tatanggalin ko kasi yan. May isang palitan ko. I-screw na to para sa keyboard. Dalawagan lang natin. So ito lang kadali pala magpalit ng keyboard. Kailangan talaga tanggalin yan, sir? Hindi naman, hindi kailangan ito. Minsan kasi meron ditong dalawang screw. Okay. Ngayon po wala. So ngayon sir, Tutulak. Pero kung di ko na tinanggal yan, sir, okay lang. Pag-ayaw mga ano. Pag-ayaw mga open siya. I-ano ko lang. Tulak lang. Siguro sa nadami yung support, no? Iba-iba mo pupunta dito. Kasi pag-ayaw, hindi naman dito. Dalawa lang yung tornilyo pala doon para sa keyboard. So mas madali ito guys buksan. Palitan ng keyboard kaysa doon sa mga X240, 50, 60, 70. Yan yung ano ng keyboard. Bakit dalawa yun, sir? Ito sir sa ano, sa dito sa clickpad. Okay, sa clickpad dito sa keyboard mismo. Okay, thank you, sir. So ngayon, dala ni sir sa Lenovo yung keyboard. Okay, so sir, di tayo makapasok sa loob. Walang email na pangalan pala. By the way guys, ito yung laptop natin. Lenovo T480. Pag nakita nyo, ito pala yung lalim ng keyboard. Pero gas-gas na. No? Sa ano yung to? So ito yung bagong keyboard dala ni sir. Kakabit natin. Kung paano natin sinunod. Pwede natin. So kaya si sir gumagawa nito kasi under warranty ito. Wala akong bagong video 2 weeks na eh. Thank you sir. Ano sir? Ayan, pakadali lang, ikakabit nyo lang yung ano, hindi ko alam, flex. Parang flex tawag niya. Flex cable. Matulak. So, bago na rin yung ano ni sir. Yung... Yes, bago na rin yung clickpad niya. Dito lang natin nakakabot na. Dali. Ito sir, galing ha. So, screw natin ulit. So, dalawa lang guys ha. Dalawang tornilyo lang. So, short vlog tayo ngayon. Gamit natin yung battery. So, sa mga subscriber ko dyan, huwag nyo skip yung ads ko ha. Kahit mixing ads lang, malaking tulong na yun sa akin.
So, ang reklamo ni sir, page up, F12 pati, nalimutan ko na isa. Da-diagnose natin. So, loading na. Tignan natin kung ano mangyayari. Isa ka sir yung case. So, sumabo nga tayo. So, F10 tayo restart para ma-check yung kung okay lahat ng key. Doon ko rin ginawa yung ano eh. Sa hard disk. May nag-fail din. Ang dami nag-fail. Kasi dinatry ko siyang i-reformat nun. So, pipindutin natin yung F10 para sa diagnostic tool. So, para ma-check yung keyboard, makikita yung settings ng keyboard. So, yun siya keyboard. Press 3. Okay, press 3. Open mo lang siya. Yung F12, sorry, yung F12 yung reklamo. Okay yung F12. 1. Sabi natin yung fiber. Piko? Wala ka ng piko? Si Balan. Si Balan. Palitan natin yung ano nila. Yung sasakyan para makakita yung sudaran. Dito din. Bakit naka-ano yun po, sir? Hindi na Control. So, yung Windows di ba kasi ano yung nasa ano yan. Hindi rin gumagana. So, mamaya pa mababagana yung alt. Tingnan natin saan. Ay, gumagana pala. Magana na lang. So, pang Windows, isa lang kasi yung Windows. Sa ano keyboard, kasi ito naka-design ko sa keyboard. Yung regular keyboard natin. Okay. Kasi hindi masyado na ano ba kasi keyboard ng laptop. So, success yung palit natin ng keyboard. So, gumagana siya, guys. So, maraming salamat. Ganun na pagpalit ng keyboard ng Lenovo T480. So, salamat kay sir na taga Lenovo. So, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-like ang aking video. Thank you.